Yes, good day mga ka-adventures. Magagandang lalaki at babae po tayo. Yes, magandang umaga, inang kalikasan. Maraming salamat po sa napakagandang panahon. Unlike kagabi, sobrang lakas ng ulan. Time check, 7:04, December 10, 2022. So maraming salamat again Kuya Leo Agusila. Napakalaking bagay nung nakapag-recharge kami, nakapag-wash up. So energetic kami ngayon. So ngayon, andito na kami sa Mamburao Bridge, Tayamaan. Kagabi, 1 oras namin to kinuha papuntang Abra de Ilog. Ngayon, wala pang 20 minutes, nandito na kami sa Mamburao. Yun. Kanan dyan, tol. Kanan. May kanan na dito. Doon daw. Yan. Wala. Balik tayo, tol. Balik. Doon daw eh. Ikot. Sige, we. Sige. Lusot sa akin, lusot. Sunod, wala. Sige. Saan yung sunod na photoshoot? Ay, dito po, papunta po yata ng Ulintal na. Dito na po. Saan? Papunta po Ulintal. Pahilaw mo nga, kuya. Pahilaw mo nga. Lasing ko. Bakit? Ay, teka. Oh, sir, dito na po, dito na po yan. Ako muna. Check ko kung saan. Ang alam ko kasi, ang alam ko dito sa ito. Ito ang tunay na kumakaway. Ito tunay. Ito photo ops, picture lang. Picture lang pala. Pa-picture na tayo ng isahan dito oh. Yun. So Mamburao checkpoint. Mamburao photo ops. Yan. Kuya. Moving na kami. Okay na. Goods na to. Yan, para makadiretso na kami. Yan. Shout out kay Mami Krishna Susara. Dito ang iyong alma mater, Occidental Mindoro National High School. Yan, passing through muna. Mamburao. Moving on. Yeah. Go. Ay, sumisikat ang haring araw sa Oriental Mindoro. Yes. Sana tuloy-tuloy na talaga to. Yan. Ay, thank you very much kay Tiger 17, Kuya Mar De La Cruz, saka kay Ate Mina De La Cruz. Maraming salamat kay Kuya Paul Luna. Talagang pinush nyo kaming dumiretso dito. Ang sarap na experience. So as of now, pauwi na po kami ng Oriental. Wala na kami nakakasalubong. So kagabi, lahat kasalubong namin sa Abra de Ilog Port. Ang dami naming nakasama na mga riders sa dumadating. So hopefully, kami na talaga yung huling umalis sa grid. At kami rin ang huling umalis sa Abra de Ilog Port. So as of now, wala pa po kaming nakakasama. Wala pa na kami nakakasalubong. So mukhang lahat naman pauwi na ng Oriental Mindoro. So may mga na-overtaken kami. Meron kaming mga nalalampasan. Pero hopefully lahat naman sila
makakauwi ng maayos. Maganda naman ang panahon eh. So medyo paspas lang kami pa uwi, overtake ng konti, pero with communications naman, safety palagi. Naghahanapan lang kami ngayon ng makakainan. Medyo gutom na naman ang team kain tulog. So sabi ni Tiger Lucky Me, banda-banda rin daw sa may Mamburao Santa Cruz, may masarap daw na kainan. So try namin hanapin yon para doon kami mag-breakfast. I-meet up din lang namin si Idol Ryan. Mukhang naiwan na naman namin eh. So eto, lumampas kami. Si Kuya Balong saka si Kuya Marley lumampas, tinatawagan namin para makabalik muna dito at makapag-coffee muna. Again, kain tulog para chill lang. Masarap ang biyahe at enjoy. Yes, hintay lang namin sila. Kain muna kami ulit. Yon mga adventures, busog na naman po ulit kami. Sarap ng coffee. At least medyo na energize ulit kami. Now moving on, balik na kami sa pag-ride. Yan, malapit na yung magandang kilala dito sa Occidental Mindoro, yung Santa Cruz Red Mountains. So chill lang kami habang naghahanap ng gasolinahan ni Kuya Balong. Maubusan na naman daw siya ng gasolina, pero okay na, nakapag-gas up na. Enjoy lang namin yung scenery habang gliding kami sa napakagandang Red Mountains ng Occidental Mindoro. So let's enjoy the ride. Yes, eto kagabi di namin na-enjoy. Ang lakas ng ulan dito, pero ngayon nice, very beautiful. Mama, di mo na kailangan ng magtago't mahiya. Di mo na kailangan ng umanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka na malalim at tayo'y lalagay na hanggang naman. Tumala
sumama. Gusto mo ba? Yeah, nice song. Gusto mo ba? Sumama. Yan. So, ako pa rin ng last man. Siyempre, taga-video. Saka to check kung everyone is in line and safety. Yan. In front of me now is Kuyang Doc Berong. Yan. Eto, kagabi yung tulay. Grabe kung naalala ninyo. Lakas ng ulan dito. Tapos ito yung Patrick Bridge, yung yun oh, kita nyo, di ba? Gumalaw yung kalsada. Tapos yan, mag-overtake sila kasi naaalangan yung truck, yung tanker. So lusot. Okay, lusot kami. So diretso. Tapos yun, gumalaw na naman. Ayan oh. So sa lahat ng riders na dumadaan dyan, ingat-ingat po tayo. So 4 wheels, 2 wheels, safety palagi. So we're nearing now sa Sablayan Penal farm, yung kolonya kung tawagin dito. So shortcut kami doon. Yan. Ito yung sikat na tulay ng SPPF, yung tulay na bakal. Yan. Ganda ng view dito. Nice. Chillax. Good morning. Yes. Enjoy lang. Tamang chill. Hindi namin ito naramdaman kahapon. Hindi namin ito naramdaman kagabi. Ganda ng init ngayon. Yan. So gandang kunan ng kurbada ng mga kasama ko. So nasaan na kami? I think this is Ligaya, Sablayan. Lapit na kami sa San Jose. Yan, tamang tamang safety riding lang. Paspas ng konti, naantok na naman. Gas up kami sa Dasen Fuel Station. Hopefully may pakap pa rin si Manager Apeng saka si Manager Lynette. Yan, so doon namin hintayin yung iba. Medyo nahuli si Ryan at saka si Doc Pirong. So lapit na kami. Doon na lang kayo mag-iintayan. Palit-ulit ng damit. Siguro tanggal ng jacket, ng raincoat, para refresh ng konti bago kami tumawid going to Oriental. So as of this moment, konti lang yung nalampasan namin. Konti rin yung mga nakasalubong namin. Wala kami nakasalubong actually na papunta pa doon. So malamang kami na talaga yung last. So eto, on the right side is Dasen Fuel Station. Gas up lang kami and mag-coffee. Good day mga ka-adventures. Magagandang lalaki at babae po tayo. Time check 10 o'clock, December 10, 2022. Andito na po ulit kami sa Dasen Fuel Station sa San Jose. Tingnan mo po ang mga itsura namin. Mga dugyot. Shot puno. Para Yan. sa Joran. Yan. Shoutout muna po kay Boss Aikel. One shot puno. Sus Mio. Yan. All the way from Cavite. Bitin! Yes, Kuya Marley. You know, lucky me. Yan, at saka matitikas at masisipag na gas boy. And yun, akin Doc Biro ko.
Yes, Biker Egg. Yan, ang ating pong mga managers. Manager. Ayan. Shout out sa manager ng Dasen San Jose. Ayan. Dito po sa San Jose, kaya dito tayo naggagas pag ano. Yan o. Yan. Diesel. Premium. Yan. At dito po may merienda. May kape. May pre-meal. Ayan. May itlog pa. Yan. So, guys. Nagbibenta ng aparel na yun. Aparel, nagbibenta na rin ako. Medyas. Ano naman yan? Mas yata yan. Ayun. May balaklava nila dito. Sila. Tapos mamaya pag-uwi ko yan. Sundo. Ito pala. Nasuot ko na kayo para na makatulog. Pwede. Pagpagkwentuhan natin, yung mga wala dito. Oo, tuloy mo yun. Naginig ko siya sa aking kaparat. Tama naman ang medyas ko. Oo. Kanya. Ay, ako nagpabulon akong sapatos. Sapatos? Alam na may bikini open eh. Nag-block siya. Kaya pala ayaw yung umuwi ha. Ay, kuputangin ng init. Ay. Kung sapatos, i-pitch yun. Dinilas lang. Kape. Good. Sabi ni Doc Papa. Doc. Ebony. Nakasama mo sa Chris. Nakakapagod po mga Kasawa ka-adventures. ni... Ayun, ang kalbo ka. Pagod. Pero ayos. Parang doktora na yung mga motor namin sa putik. Ang pera niya. Pero siya napakita na mawa naman yun. Thank you. Thank you. Thank you. Kapeng. Nel. Your market. Yon mga ka-adventures. Barangay Kalawag, Magsaysay, Occidental Mindoro. So this is the last municipality of Occidental Mindoro. Ang kasunod na nito is Barangay Nicolas. Tapos Oriental Mindoro boundary na. Grabe luwag ng kalsada dito. Nakakatuwa, ang sarap bumakbak. Grabe siguro ang bilis kagabi dito ni Idol Champ Jerwin Matibag. Idol Jerwin, congratulations again. Parating pa lang kami ng Sablayan, nakauwi ka na. Congratulations. Siguro ang takbo mo dito mga 220, no? Congratulations din kay kay Idol Jude. Grabe, siguro ang takbo mo dito mga 200. Tapos kagabi si Idol Tiger Remo, pang number 5 daw ngayon. Siguro takbo mo dito mga 200 Ang malupit si Cargado Nation, si KGN. Siguro mga 260 ang takbo daw niya dito. Galing, nakakabilib.
Ingat lang ha, ingat. Medyo umaambon. Pero kagabi siguro walang ambon sa inyo. Yan, malapit na kami doon sa paakyat. Sana makaabot kami sa taas ng ng hindi umuulan para doon na lang kami mag-gear ng raincoat namin. Usapan kasi namin doon sa taas, sa boundary, titigil kami doon sa doon sa bagong gawang landmark ng Free and Accepted Masons doon sa boundary namin. So ayan mga adventures, paakyat na kami. Ito yung kagabi, kung maalala ninyo, ito yung medyo matarik na sinabi ko, pero in reality sobrang tarik niya. Kailangan dito nakaalalay ka sa preno, tapos safety ka, kasi dito kahit mamreno kapag palusong ka, bumibitaw, kaya dapat ingat-ingat lang. So medyo kumakain kami ng other lane kasi medyo stiff yung kurbada. Yan, makikita nyo may truck alalay na alalay yan, delikado yun, motor sa likod, baka mamaya mamreno yan, sumubsob siya dun. So malapit na kami dun sa pinakatuktok. Tapos doon na kami diretso sa sa boundary, sa landmark. Sana abutin talaga namin na hindi pa umuulan. Doon na lang kami magre-raincoat. Hindi na kami nakatapos ng endurance, magre-raincoat na naman kami. Ay nako. Pero lisap siguro tatawag kami sa mga asawa namin na magdala ng jacket at saka pamalit. Medyo basang-basa na talaga yung mga inner shirts namin para para hindi matuyuan ng pawis at saka ng ulan. Yan, sa wakas mukhang aabot kami doon sa boundary ng ng hindi inaabutan ng ulan para makapagpa-picture naman ng maganda. Konting na lang, konting tisa lang siguro from this boundary going to Puerto Galera. Siguro mga 200 kilometers na lang siguro to. Malapit na siguro kami. At makaka-finish na rin kami. Pero sana along the way sa Bulalakaw to Calapan, Puerto, sana wala nang ulan. Para naman kahit papaano hindi na kami mahirapan at ang dulas talaga ng kasada pag maulan. Pero the good thing here is alam namin yung endurance namin kung paano. Yan sa kaliwa. So titigil muna kami at magpapa-picture. So yun. Nice. Raincoat na tayo. Ta. Hike ta. Welcome to Masonic District R4 Mindoro. Yan. JNB Jan Bayos. So, welcome to Barangay Nicolas, Magsaysay Occidental, Mindoro. Yun. Uy! Mio. Yan. On the bike. Yeah. Yan mga adventures, nag-raincoat na kami. Buti umabot kami doon sa picture taking namin doon sa bago naming landmark na mga mason. Yan, ingat-ingat, dahan-dahan. Medyo matarik yung sharp curve na yan. Yan, nakapag-raincoat kami. Bumuhos na naman ang ulan. Sigurado babagal na naman ang takbo namin ito. Alalayan lang namin yung iba. So again, in front of us is Tranco Tiger Susmio, then Tiger Marley, then Tiger Lucky Me. Ang nasa likod ko ay si
Doc Birong, at saka si Biker Egg, at saka si Boss Aikel. Si Idol Ryan, kung hindi kami nagkakamali, nasa unahan namin kasi natagalan kami ng pagkakape sa sa Dasen fuel station, kaya sigurado ang laki ng una sa amin nun. Yan mga adventures, ang ganda ng view. Kung mapapansin nyo, yun yung Semirara Island, yun yung target island. Ang ganda ng yan, shoreline yan. Maganda ang dagat dyan. Kung makakapasyal kayo, bukod sa pag-endurance, puntahan nyo yan. Buyayaw Island, yan. Ganda dyan sa lugar na yan. Maraming nagsiswimming at pumapasyal dyan. Yan. Ang ganda ng Ang ganda ng kalsada, lalo na kung hindi basa. Sana sa last 200 kilometers ng going back to the grid, sana safety lahat. Sana wala na aksidente. Sana walang casualties. At least para maging successful at masaya ang bawat isa. Yan. Okay na. Yan, may mga nakita na naman kaming mga ibang mga pauwi. Yan, syempre sabay-sabay sa kurbada para ingat-ingat, dahan-dahan. Yan, malapit na kami sa sa last checkpoint. Ang last checkpoint ay Bulalakaw Tourism Office. Sana doon sa last checkpoint clear na kami at ma-check namin na halos lahat ay nakapag sign out na, para konti na lang. Then after ng Bulalakaw, Lisap Photo Ops, Bansud Photo Ops, Tamaraw Photo Ops, and Sabang finish line. Yan, konting-konti na lang, malapit na. Yan, pansin nyo mga ka-adventures, ang laki ng binagal namin lahat. Madulas kasi dito, palusong. Yan. Sa Punya Caldero, Pretuhan, pwede na sa paborito. Wale. Nananansya yan. Dyan yan sa may kanan sa may kanan lang yan. Yan. Walang ko ito yun. Walang ko ito yun Yan sa munisipyo.
Yon mga ka-adventures, Morente Bungabong. Lampas na po kami sa bayan ng Mansalay at saka ng Rojas. Malapit na po kami sa Lisap Photo Ops. Yon, tumawag po kami, nandun daw si na misis at saka mga bata. Kasama rin po yung ibang mga misis at saka family at anak ng iba naming mga kapwa riders na taga bayan ng Rojas. So, palit lang kami ng damit. Hopefully, may itlog at saka makakain para kain muna ulit kami bago makasibat. Then, siguro mamaya mag-raincoat na ulit kami kasi medyo madilim dun sa sa dadaanan ulit namin. Iniwanan na kami ni Susmio at saka ni Lucky Me. Dumiretso na dun sa photo ops at miss na yata si na misis nila. Andito si Kuya Marley, ginaguide natin at hindi niya alam ang daan. So, yon mga ka-adventures. Tigil lang kami. Then, see you on the next part ng ating video ng Fort Mangyan Motorcycle Endurance Challenge. Shoutout nga pala sa mga anak ni Boss Aikel. Yan, si Ivan at ang kanyang mga kapatid. Very supportive. Kompleto. Andun sa black na van ng aking mga Junakis. Ayan, dito sa kanan si Mrs. Yan. Nice.